Hi guys! Once again, welcome back to our vlog here at Chrisley TV. So for today's video guys, pupunta tayo sa Zambales. Ayan. So bali, papasyalan namin yung aming lolo at lola doon. At ipapakita ko na rin guys kung ano yung itsura ng pwede nating madaanan pag naglo-long drive tayo going to Zambales. Ayan. So isa sa mga gustong-gusto ko talaga pagka nagta-travel kami papuntang Zambales, una syempre makakapagpahinga kami. Ayan, kasi nga po yung bahay namin sa Zambales guys ay along the highway siya. Tapos sa harap merong palayan. Ayan, palayan po. So bali napaka-presko, napaka-mahangin kasi alam nyo naman guys pagka Zambales talagang malawak ang lupa nila dyan, tapos wala pang masyadong tao doon sa bahay namin kasi talaga magkakalayo yung mga mga bahay. So napaka importante sa amin yung trip na ito para makapag-rest, makapag-chill, makapag-unwind, para magkaroon ng bonding ulit sa aming lola at lolo. Ayan. So isa pa sa mga nami-miss namin guys pagka nagpupunta kami ng Zambales ay yung talagang buhay bukid. At talaga namang nakaka-enjoy kasi ngayon umiikot na lang minsan yung mundo natin pagdating sa cellphone. Ayan, nagi-games lang tayo, nagpe-Facebook. Minsan hindi na natin nagagawang i-explore yung mga bagay na nakagisnan na natin or noon pa man ay ginagawa na natin dahil na rin sa pag-uso ng mga cellphone na yan. So isa sa mga dahilan kung bakit gustong-gusto din naming balikan ng Zambales ay dahil yung buhay dito ay napakasimple lang. Yung maghuhukay ka lang ng kamote, may pagkain ka na. Mag-harvest ka lang ng mais, may pagkain ka na. Tapos ang daming prutas guys doon sa Zambales na kung saan pwede mo itong hukayin lang kagaya ng singkamas. Ayan, pwede kang manungkit ng mangga. Pwede kang pumasyal sa mga bundok doon. Ayan. Tapos pwede ka pang kumuha ng mga shell, ganyan. So maraming masasarap na alaala, yung mga dating ginagawa talaga na talagang nakakamiss din. So thank you Lord dahil nagkaroon tayo ng time para bumalik ulit dito sa Zambales. Ayan. So kung titignan nyo po yung ating video, talagang napapaligiran po ito ng bundok. Ayan. And also marami din dito guys yung puno. Ayan, talagang hindi mawawala. And of course, marami rin pong mga artista na nakabili po ng mga lupa nila dito sa Zambales. Kagaya na lamang ni Bea Alonzo. Ayan, so nakabili po siya ng napakaluwang, napakalawak na lupa dito sa Zambales. Kasi guys, yung lupa dito sa Zambales guys, hindi siya pang talagang masasabi natin, hindi siya pang residential. Mas marami pa rin yung agricultural lot. Kaya yung nabalitaan po natin dati sa Jessica Sona, nandito nga po si Bea Alonzo sa Zambales. Totoo po yun. May farm po siya dito. Ganun din, di ba, doon sa mga vlog din ni Lars Pacheco. Ayan. So may bahay din sila dito sa Zambales at dito na rin sila nakatira ng boyfriend niya. Pero pumupunta pa rin sila ng Manila. Pero ang sabi nila, iba talaga yung life sa farm. Ayan. So isa sa mga gustong-gusto ko pa guys pag pumupunta kami dito ay yung mga beaches din nila. May mga beaches sila dito and then may mga ilog din ng mga fresh water, ganyan. Tapos dito din po sometimes kinukunan ng mga movie yung kanilang mga pinapalabas, ayan, sa TV. So maraming pwede pang i-explore dito sa Zambales pero hindi siya masyadong nakikilala guys. At dito na nga kami guys. Ayan. So bali papasok na kami ng bahay nila lola at lolo. So mapapansin nyo guys, from
highway, papasok na kami at may field dyan, rice field, ayan. So, ganyan lang ang ginagawa namin guys pagdating namin, magpapahinga, tapos mahangin, ayan, merienda, kumustahan. And of course, hindi natin pwedeng hindi pwedeng mawala yung pag-check natin ng mga tanim ni Tatang. So, may mga kamote si Tatang, ayan. So may mga inaalagaan din siyang mga manok. Ayan, ang dami niyang manok guys. And then ayan po, may mangga din, napakalaking puno ng mangga. At saka ito guys, may tanim din silang talong. So sa paligid lang yan guys hindi siya usually na itinatanim, parang sinasabog lang ni Tatang tapos tumutubo na. Tapos sili, ayan. So hindi ka mawawalan ng sili dito, pwede kang magtinola. And of course, meron din tayo ditong singkamas. Ayan. So, ang ginagawa ni Tatang, pinapatanda niya talaga yan. Tapos yan yung itatanim niya para makakuha tayo ng singkamas. Pero pwede yung gulayin, guys. Ayan po. And of course, meron din tayo ditong, ayan. So, wala pang bunga, kamyas. So, pag nagsisinagang kami minsan, yan ang nilalagay namin. At saka ito, guys, medyo malaki na rin yung ating langka, ayan. Tsaka meron din tayo actually ditong labano, no, not labanos, guyabano, ayan. So mapapansin nyo guys, napakarami talagang puno dito, ayan po. So 2 puno yan ng guyabano, ayan. So wala pang bunga guys, pero kumukuha kami dyan pagka okay siya. At ito, meron kami dito dalandan, ayan. So malaki na pero wala pa siyang buha kasi hindi pa niya season, ayan guys. Ayan po, may saging. So, gusto ko tuloy gumawa ng kare-kare. Ayan, so yan yung mga tanim ni Tatang pa na iba. Sitaw, dito yan sa daan pagka papasok ka ng parang daan nila papunta doon sa bahay po natin. Ayan. So, ang dami-daming sitaw. Si Tatang lang latang gumagawa niyan guys. Yan talaga tinanim niya po. Diba? So, pwede na tayong maggulay. So, shout out sa mga mahihilig dyan sa dahon-dahon. Tapos magprito ka lang or mag-grilled ka lang ng bangus. Ayan. So, rice field po yan. Kung makikita nyo po. So, ito pa po. Marami pa pong tanim si Tatang actually. Ayan. So, minsan pinapatanda ni Tatang yung mga bunga ng sitaw para may itanim siya ulit. Pero pwede na tayong kumuha. Ayan. So, nasa damo-damo lang yan guys. Tumubo na. Ayan po. O, diba? Parang grass siya pero papansin mo may sitaw pala, diba? Pwede nang mag-dahon-dahon. At meron din siyang lemongrass, ayan. So pagka gusto mong mag-lechon, mag-adobo, ayan. At ito mga seedlings to guys ng rambutan, ayan. Kasi nagpaplano si Tatang na magtanim. Ayan nyo, meron na kaming rambutan dito guys, pero hindi pa ganun ka taas. Tsaka yan, meron din tayong tanim na singkamas. So malapit na to guys, pwede nang mag-harvest very very soon. Ayan. So mapapansin nyo, talagang napakasipag ni Tatang magtanim ng mga gulay at prutas. Talaga naman, ayan. So marami din silang mga inaalagang manok. So actually yan, maraming itlog yan guys. Bali, naubos na po, naluto na yung iba, ayan. So, ito naman yung pinapakain sa mga manok. So, pagka nag-harvest sila ng palay, kumukuha si Tatang ng ganyan, palay po, para pampakain sa mga manok. Para natural siya, walang fertilizer. Ayan po. So, ito naman yung imbakan ng bigas pagka nag-harvest ng sako-sakong palay. Ayan po. So, talagang kompleto po si Tatang. Meron siyang imbakan. And then of course, marami din sa kanyang nagpapaalaga ng baka. Talagang marunong siyang mag-alaga ng baka. So, pagka nag-alaga ka ng baka, ang tradisyon or culture nila dito ay sa'yo yung unang anak. Ayan. So, marami din kaming panggatong guys. Hindi kami gumagamit ng gasolina dito. So puro kahoy-kahoy lang. Ayan po. So ganyan kami magluto dito guys. O, di ba naggulay si Auntie Margin. So ang sarap po niyan, fresh from the farm.
So ganyan lang ang buhay namin dito guys. Napakasimple, mahangin, hindi maingay. Ayan. So may mga imbak tayo dyan na mga kawayan. So hindi yan mawawala. Ayan pa oh, diba? Ang dami. Lahat ng yan, pinupulot lang namin dito. At talagang inaayos lang po. So yun na yung aming ginagamit na panluto. So bali ito yung mga bigas pa. Yan yung pangapalay po. Na harvest po pagka kailangan ng bigas, kailangan ipakiskis. Ayan po. So nagbabanding na kami dito guys. Ayan. So kakatapos lang ding magwalis. So merienda tayo guys. Ayan po. At ito ang pinaka favorite spot ko guys. Pahingaan. At yan yung highway. Diba? Habang nagpapahinga ka dyan sa silong ng mangga, yun ang highway, nakikita mo yung mga dumadaan. Ayan. So, prutas naman tayo guys. So, yung prutas naman ay binigay lang po yan ng uncle natin. Ayan. Yung pinsan, should I say. So, matatamis po yung kanilang pakwan dito at melon. So, bali binigay lang din po. So, ito yung nakakamiss. Super duper pagka nagpupunta kami talaga dito sa Zambales. So, mahangin, banding, kwentuhan, ayan, nagpaplano kung anong mga susunod pang gagawin. So, inisip din namin tumira dito guys. So, talagang nagpaplano kami mag-alaga ng baboy. Ayan, dati nag-aalaga ng baboy si Tatang pero in-stop na kasi minsan namamatay, napapabayan kasi nag-aalaga din po siya ng ng baka. So ayan po yung mga na-harvest natin. May kamatis, may talong, may ampalaya. Ayan, tapos ito po binili lang po namin sa may grocery malapit dito kasi nagpaplano kaming isahugyaan sa ating gulay. Ayan. So tulong-tulong. So dahil magluluto tayo ng fried chicken. So ito yung mga namimiss sila Tatang. Alam nyo ba guys, dito sa Zambales, okay na sa kanila yung gulay-gulay lang. Basta may bagoong, basta may magic sarap, ayan, kahit walang sahog, okay lang sa kanila. At saka isa pa, dito, pag ang sahog ay sardinas, medyo may kaya ka na. Oo, kasi malayo po dito yung palengke. Sasakay ka pa ng bus. So magkabilaan yan. So may papuntang Olongapo, may papuntang Santa Cruz, Zambales. So bali nasa gitna kami, malayo talaga. Ayan guys, at tayo ay nagpre-prepare dahil talaga naman, ayan si Nanang at yun naman si Tatang yung nakaupo. Diba matatanda na sila pero malalakas pa yung mga yan. Kayang-kaya pa nilang magtanim. Ayan. Kasi alam nyo naman, diba? Pagka talagang laking bukid, maskulado yung mga yun. So, dito gabi na guys. So, may ilaw kami dito. At then, nagdi-dinner na rin kami. Ayan. So, ang dinner namin ay bali, meron tayong tinapa. Yan, sarap niyan. Sa kamatis na may bagoong. Yan, napakasimple lang. Kamatis. Ayan. Gulay na may karne. So bali yung chicken kanina ay minarinate lang namin, tas bukas ipiprito natin guys. Ayan. So ganyan lang ang buhay dito, napakasimple. So after natin kumain, mag-aayos, tapos pupunta na tayo dito sa may balon na yan. So ito yung gusto kong ipakita sa inyo guys. So dito kami kumukuha ng tubig para sa ating pang-araw-araw na gawain, kagaya ng paghuhugas, ayan, kagaya ng pwede ding panligo yan guys. Pero ang iniinom natin guys, ayan, ay hindi po itong tubig na nanggagaling sa balon. Ang iniinom natin guys, bumibili tayo ng mineral. Ayan. So bali, ganyan lang ang buhay natin. Nandito tayo sa may balon, kukuha lang tayo ng tubig, and then yan na yung ating gagamitin para sa CR, para sa mga halaman, ayan, sa mga plato. So bali pag gagamitin natin yan sa plato guys, i-filter pa yan. Kailangan pang i-filter kasi hindi siya ganoon ka-okay. So ang pinaka last na banlaw natin ay gumagamit tayo ng mineral. Ayan.
At saka bawal mo din yung gamitin na panghalo sa niluluto mong rice, ayan, sa niluluto mong mga pagkain. So dito umaga na guys, at syempre in advance celebration na namin yung birthday ni Auntie Margin. Kaya nag-marinate tayo ng chicken kagabi. So sarap lang, kwentuhan lang, kape-kape. So ayan po, kakain na ulit tayo for our breakfast. Ayan guys, so nagluto na tayo dito ng chicken. And of course, meron tayong gulay ulit dahil na-miss natin yung ating ganitong life. So napakasimple lang guys. Ayan, itaas mo yung paa mo pag kumakain ka. So dito naman guys, nire-ready na ni Tatang yung aming iuuwing bigas. So ang dami nating bigas guys, baloy 3 sako yan ibibigay ni Tatang. Thank you so much Tatang, napakasipag nyo talaga. So maraming salamat guys sa pagsama sa atin dito, na talaga namang sana nag-enjoy kayo at na-excite kayo sa buhay natin dito sa probinsya. Napakasimple pero masaya, and at the same time, ayan, pahirapan kumuha ng sasakyan. Kasi minsan walang diretsyong Dagupan, walang diretsyong Alaminos, minsan hanggang lang sila, Santa Cruz. So once again, thank you so much sa pagsama sa atin dito sa Zambales!